Ready, go! Yeah. Diyan ka, sige, diyan ka. Saan yun? Yogi, baby! Acer, go! Bail out. Nasusukan na ako. Unahin ko. Nakahiga, sunod ko. One more John, wait! Go ahead! Oh, running start eh. Ang sakit. Ready? Yes, sir! Come here, Sinda. Gusto ko mag-picture eh. Dito. Holding hands kami ni Acer. Go ahead! Right, face to face. What the hell? Face to face, sideways. Hindi, harap kayo pa ganun. Hey, hell no. Yeah, what the hell? Emil, saluhin mo ako dyan, mag-pray. Okay. Paano? Okay, ready? Uy, sino sasaluhin ko? Silang dalawa. Saan mo yan? Watch out! Go! Ready? Yeah! Tayo naman trouble. Whoa, it's cold! Punta sa mukha! Oh, it's cold! Oh, shit! Ayaw ka na tatalon ka doon? Oh! Okay, ready? Hey, Go! our first time in snow! Not snow, it's ice. Parang umutot pa. Brrr. Emil, go! Parang aso si Emil, oh. Pagod na ako. Sige na. Bilis, habang may araw pa. Saan na mo kaya? Gago! Ba't mo kasi inano yung kamay mo?